Hi everyone, welcome back to my channel. This is Glenda Ganzon once again, and for today's video, we are here in Baguio City, particularly in this very new tourist attraction here, which is the Mirador Heritage and Park. So, clearly, and I'll tour you around this Eco Park. See you! Maambun. This is to Mirador Arashiyama Bamboo Group. So as you can see, there are a lot of bamboos here. There are Chinese bamboos, the local bamboos, and a lot more. Ay, wala makikita mag-picture na tayo. Picture? Dito, doon na lang. It's raining. Sorry. It's raining. Picture na? Para po kaming nagka-hike dito. Kasi kung titignan nyo, mabato, mabangin. Pero ang ganda ng pagkakatanim ng mga, para siyang Chinese bamboo, kung Chinese bamboo nga to. Or yung mga maliliit, medyo hinihingal ako. Para siyang yung lucky bamboo na binibenta, alam mo yun. So, paakyat ulit ako. Ito yung makikita mo dito. As in, punong-puno ng bamboos. Marami rin tao. Pero, kasi, hapon na ngayon, kaya medyo madilim. Samahan nyo ako, ililibot ko pa kayo. Medyo hinihingal ako. Ang hirap mag-hike ng nakamask. Paakyat ito. Good luck sa scoliosis ko. Medyo matarik po. Tapos ko muna. Dito sa banda dito, may upaan pag pagod ka nang nag-hike. Yun nga lang kasi, pag ganitong hapon na, ang daming lamok. By the way, tigwa 100 pala bayad dito. Entrance fee. Tapos, meron pang pababa ulit doon. Pero, pareho rin lang. Hindi na ako bababa. Dami na kasing lamok. Tapos, so nandito tayo sa park ng maraming, sa Ilocano, tawag dito, dara-dara yata. Ayan. Ang dami. Ayun, hanggang doon. Iniwan na ako ng kasama ko. Tapos, meron dito para maliit na bahay. Ayan.
Dahil nakasinili sa kasagad sa lugar. Diba? Yung mga nakasinili po ang init. Init dito sa Baguio. Nandito na kami sa exit ulit. So, andun nakikita mo yung welcome. And, ayan ang palibot niya. Ganyan lang. Meron din dito. Actually, meron pa dito. Pero, Upper Rock Gardens na to. Tara, mag-hike pa tayo doon. Medyo matarik pa. Ayun, mataas pa. Yung naririnig nyo ngayon, yun po yung hudyat na alas 5 na dito sa Baguio. Actually, umaambon-ambon, makulimlim, pero ang init. Nandito na ako sa, hindi pa sa pinakataas-taas, pero maganda itong view deck na to. Ay, hindi ko na paghandan tong pagha-hiking na to. Samahan nyo pa ako. Mo ako parang ang taas-taas. Okay. Ayun pa sa baba. Dito ka oh, sabihin sa baba ko. Dito ka mama oh, kaso lang. Nagtanggal na ako ng face mask kasi ang hirap huminga pag umaakyat ka sa mga batong ito, sa rocks na to. Siguro ito na yung last na aakyatin ko. Ayoko na. Pagdating ko sa bahay mamaya, pagod na ako. Last na to. Tapos papakita ko na lang yung view dito. Para akong nandito sa kuweba actually. Ayan. Yan ang view. Marami ring tao. Thank you so much guys for watching my video. I'll be showing a lot more of Baguio City's tourist spots, the newest and some of the old tourist spots that we haven't been for quite a while. Siguro na-miss nyo na. Ako rin, na-miss ko na maski parati ako dito sa Baguio. Hindi ako pumupunta doon. But this pandemic that I haven't been here for like 2 years, na-miss ko talaga. Ibang-iba yung feelings na dito ka, pinapakita mo kung ano yung magaganda dito sa Baguio. Thank you! Bye everyone!